Okay, go. Tapos na manood yung mga kaibigan ko, pakipatay na yung fountain. Masyadong malakas sa kuryente tsaka tubig. Paki-ready na rin yung kwarto ko sa taas. Okay? Kopya, sir, kopya. Hi Madrid Nation, a good day. Just to give you an update with Madrid, Philippines. Yesterday, Christmas party ng Davao. So, kahapon nag-live sila at kitang-kita mo naman talaga ng tataas ng energy at mukhang masasaya silang lahat doon. As in, nakita ko doon sa live ni Miss Teresa. Okay, and ngayon naman, Christmas party ng Cebu branch. Naku, kumusta kaya si Harold? Meron kaya ulit mababaling si Lia? Baka ngayon lamesa na kasi medyo bumigat na si Harold. Baka lamesa na ngayon. O baka naman buto ng kakandungan niya yung mababali. Kung gusto ninyong makita yung performance ni Harold last year, panoorin nyo to. And then, abangan nyo yung magiging performance niya sa gagawing episode ni Kiko. Okay? And, of course, good luck dun sa Christmas party ngayon kung sino yung mga masaswerte na mananalo sa pa-contest ni SPM1. Okay? And, of course, I just want to let you know, everybody, na naka 100 episode na po kami. Please, guys, please watch the episode na ginawa rin ni Kiko for our 100th episode. Okay? So, yun guys, and for another Christmas tip na napakasimple lang guys, yung pwede nyo i-recycle yung mga old wrappers ninyo, tsaka yung mga magagandang pambalot, kahit hindi siya pang Christmas, hindi siya pang Christmas season, pwede nyo siyang gamit, tapos lagyan lang ng mga pulang ribbon, so parang Christmas na siya. Okay? So, yun guys. That's it for our episode 99, so yun guys, stay tuned. Okay, so the name of CL of 21. It's been a long time coming, but we're here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, cause I'm getting mine.